Hi guys, meron akong nabiling desktop table. In-order ko siya sa Shopee. Bali nasa 800 plus lang siya, pero dahil may shipping fee, umabot siya ng 1,000, I think 1,024 yung exact na binayaran ko. So, masasabi ko na itong desktop table na to ay quality na rin siya and super affordable na rin siya guys. So, samahan niyo ako guys, i-unbox at i-assemble na rin natin. Okay, so guys, sa lazada ko pala siya nabili. Mali na sabi ko kanina. Okay. So, buksan na natin siya guys. Gupitin ko lang tong plastic. Alright, so ito na siya guys. Nasunod naman yung color na pinili ko. Ayan, so perfect siya doon sa all white set na desktop na kinuha ko rin. Ayan, wala naman siyang damage guys. So okay na okay talaga to. Medyo maalikabok lang and kailangan punasan. So ayan. Ito na rin pala yung mga manual niya. Ito yung dapat nating sundan. So, pero medyo hindi ko siya gaanong mag-gets. Pero bahala na siya guys. Diskartehan na lang natin. And ito na rin yung tools niya. Tornilyo. Meron na rin siyang kasamang screw. Ayan. Okay. So, pwede na natin siyang i-assemble. Ayan. Pero punasan muna natin siya guys para hindi gaanong maalikabok. Okay, so dito tayo muna guys mag-start sa pagkabit nitong para sa kanyang slide. So, eto na siya guys. Ayan. By the way, meron na rin siyang ano guys, meron siyang number para hindi tayo malito. Ayan, susundan nyo lang yung pattern niya. Alright, so ito na siya guys. Natapos ko na rin ilagay yung kanyang slide or yung para sa slide niya. Ayan. Okay. So, next naman natin yung kanyang ibang parts. Ayan, i-connect na natin to. Okay guys, so ito na siya. Hinihigpitan ko na lang yung kanyang tornilyo para syempre hindi siya lumuwag. And matibay. Ayan. Okay.
Medyo nalito lang ako guys sa pagpili ng tamang tornilyo niya dahil iba-iba kasi yung tornilyo niya at hindi gaanong magets yung sa manual. Pero na-fit ko naman siya and sakto naman. One eternity later. Okay, so ito na siya guys. Konting push pa. Yung slide table na lang at yung pinaka main table niya. Ayan. So, nakailang oras na rin tayo dito. Last but not the least, dito na tayo guys. Ikakabit ko na lang itong parang mga sapatos niya dito sa mga butas ng bakal. Ayan. Para hindi magasgas yung ating tiles. Ayan. Meron siyang mga butas kasi kailangan takpan. So, lalagyan natin siya isa-isa. A few moments later. Hey! Job well done! So, ito na ang aking output. So, maayos naman ang pagkakakabit ko, guys. Diba? Maganda naman. Okay. So, natapos na rin natin siya. Umabot tayo ng actually, mahigit 2 hours ko siya inassemble, guys. Medyo hindi siya gaanong madali dahil yung sa may slide niya, nahirapan akong ikabit yung tornilyo dahil hindi pantay yung butas na paglalagyan ng tornilyo. Kaya, yun nga, diniskartihan ko na siya. Medyo tabingi lang yung tornilyo niya pero mahigpit naman. Nairaos naman. So, dito ko napatunayan guys na hindi lahat ng pagkakataon kailangan ng babae ang tulong ng lalaki. Diba, girls? Madami na tayong kayang gawin. Okay, so guys, hanggang dito na lang po ang ating vlog. Hope you like my video and please don't forget to click subscribe at na rin ang notification bell. So, see you on my next vlog. Bye-bye!